Ito pala ang kadahilanan kung bakit tayo nilikha ng ating tagapaglikha. O sangkatauhan, Islam ay kapayapaan. Ano nga ba ang dahilan kung bakit tayo nabubuhay sa ibabaw ng mundo? Marahil sa ating buhay, sa bawat isa sa atin ay nagtatanong kung bakit ba tayo nabubuhay sa ibabaw ng mundo. Bakit ba tayo isinilang ng ating magulang? Ang kadahilanan po kung bakit tayo narito sa mundong ating ginagalawan, ito po'y nakasulat sa banal na Quran na kung saan sinasabi ng mahal na nag-iisa ang Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ito pala ang kadahilanan kung bakit tayo nilikha ng ating tagapaglikha. Sapagkat kanyang sinasabi, at hindi ko nilikha ang mga engkanto at mga tao, lamang ako ay kanilang sambahin. Ito pala ang kadahilanan kung bakit tayo nilikha, bakit tayo nabubuhay sa ibabaw ng mundo. Mga mahal naming tagapakinig, naway inyo pong unawain ang isang usapin na ito. Naway inyo pong pakinggan ng mabuti. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, tayo po'y kanya palang nilikha upang tayo lamang ay sasamba sa kanya. Ang katanungan po, paano po natin sasambahin ang tunay at nag-iisang Panginoon? Sa buhay nating ito, ay kanyang binibigyan tayo ng relihiyon na tumpak para sa atin. Ang sabi niya sa banal na Quran, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islamati. Wa raditu lakumul islam madina. Ang sabi ng mahal at tunay nag-iisang tagapaglikha, sa araw na ito ay aking ginanap ang inyong pananampalataya, aking nilubos ang inyong mga biyaya, at aking pinili ang Islam bilang inyong relihiyon. Bilang isang tao, ay karapatan natin na malalaman ang ating relihiyon upang ating masamba ang tunay at nag-iisang tagapaglikha. Na kung saan ay makakatiyak tayo na ang ating tinatahak na landas ay ito ay landas na matuwid at hindi ang landas na liko-liko.